So guys, nandito ako sa labas. So ito ang mosko ngayon. So merong kalaban. Ayun ay kalaban. So ito ang mosko. So nasa labas ako. Walang supply. Ayun. Ngayon po guys, hindi ako umuwi ng boarding house. So ako ay gumagala. So ito ang nangyari naman sa laganas. Ito ang aming kaganapan. So doon ay medyo mat traffic mm -hmm. naman sa kabila. So guys, nandito po tayo sa ibaba, nasa underground. So dito, meron ding mga tindahan. So tulad nito. Ayan. So merong mga mga gamit. So ayan. So, ito may mga sale. So, meron din silang mga Chinese decoration. So, ito. Ang ganda rin. So, marami silang mga paninda kasi ang mga Russians, guys, mahilig sa mga decorations. Mga palamuti sa kanilang tahanan. So, ayan. So, ito po, pwedeng pang giveaways. O, ayan. Diba, ang ganda? Mahilig sila sa mga ganyan. So lahat ho, kadalasan mga bahay nila, meron talagang mga decorations. Mga kakaibang decorations. So ito ho ay, ayan siya, is nasa 1, so dati nasa 1,698. Natakpan yung price niya. So ngayon nakasale siya ng 1,400. So ito, so dati, may, ayan. So dati nasa 1,6, ngayon nasa 649 na lang numero silang sale. So ayan. So sa baba, ayan. Ang mga pinggan nila. So magaganda ang mga design ng kanilang mga pinggan tsaka baso. So, yung Russian talaga magaling sila. Maganda ang mga ano nila, mga kubertos, tulad niyan. So maganda. So ayan. So ito Ayan siya ay porcelain. So dito mas mura. So makakamura ka kung bumili ka ng porcelain dito sa Russia, guys. Dito ang pinakamura na porcelain sa Russia, only in Russia. Ayan. So ayan ho lahat, gawa po 'yan sa porcelain. So ito naman ang isang set nito is nasa 1,899. So sa Pilipinas, guys, nasa ano lang 'yan 12. So mura 'yan. Ayan. So ayan. So, ito nga eh, dati siyang 5,000. So, ang 5,000 is nasa 3,800. So, ngayon nasa 2,800 na lang siya. So, mas mura pa lang. Mas mura din siya compare sa Pilipinas. Ayan guys, ang ganda. 919. So, nasa Pilipinas, yan ay hindi umabot na ng 900. Nasa 600 plus lang yan. So, ayun. One set. So ngayon po, nandito tayo sa harap ng G-Shock outlet. At dito makikita natin ang iba't ibang designs ng G-Shock. Dito merong latest. Ang mga latest ay may kamahalan. So ang pinakamahal dito ay nagkahalagang 154,000 rubles. Kung sa Pilipinas naman ay aabot pa rin siya ng nasa 112,000 pesos at ang pinakamura dito ay 19,000 meron din Hong Casio at Baby Gisha so ayan lahat ho ng relo dito ay original sa kabilang sides ho ay mga palamuti so decoration sa bahay so ang Russians ho ay mahilig sa Russian stones So, kadalasan ho ang mga designs dito ay merong mga stones o ang tinatawag nilang Russian stone. Ang mga figurines. Lahat po yan may ibig sabihin. So yan. Ang year of the rat. Meron sila dyan. At ang rooster. So yan ho ay may nakaukit din na stones. So ganyan ho sila guys. Napakahilig ho talaga nila sa mga stones. So yan ay naka -onjoy. So kung ang Chinese ay mahilig magpunchoy, punchoy, ang mga Russians hu ay may tinatawag din na Russians finchoy. So mahilig din ho sila sa finchoy. So yan ho ay nagdala ng swerte sa loob ng tahanan. So ang Russians hu ay magaganda. Katulad ho nito. Ayan, magandang babae. Kasama na niya ang kanyang jowa pero siya pa rin ay lumingon. So, ito po yung gitna ng mall. So, sa gitna ng mall, merong kainan at mga jewelry shop. Ang Russians ho ay kilala na magaganda at matangkad na babae. Ang mga jewelry ho dito ay napakamahal. So, ayan ay 106,000 in rubles. So, mahal talaga siya. So, ito. Sobrang mahal din to. Ayan. So, ayan. Ay andyan yung mga price niya. So, ang bangle pa lang is 114,000. Ang relo ay 108,000 pesos. 108,000 rubles. So, dito tayo sa gitna. Ha? So, maganda ang kanilang designs, guys. At kakaiba talaga. So, ito po ay lahat ay sa 14 karat gold lamang. At ito ang fountain. Minsan ho dito mayroong fountain show. So, sa harap ho ng fountain ay isang cafeteria. Dito, I mean, madalas kami nag-breakfast ng aming alaga kasama si Amo. Lunch, tsaka dinner. So, kung sa kabilang sides, jewelry shop in Sokolov. So, dito ho ay mga tunay ang kanilang stone. At ang designs ay napakaganda. Ang shop no ito ay madalas nagbibigay sila ng hanggang 60% sale. So, depende po yun sa okasyon. So, sa ngayon ho, ang sale ho nila ang pinakamataas ay 40% lamang. Kung swertihin kayo, Minsan ay nasa 60% ang kanilang sale. So, sa kabilang shop ay medyo may kamahalan. Ito ay dahil sa kanyang designs at sa kanyang stones. Dahil ang shop na ito, kahit kadalasan ang jewelry ho dito ay may nakaukit -okay talaga na stones. Katulad ho lamang nito. Ito ay napakamahal. So, 73,000 ang kanyang singsing -sing. so sa design ho niya guys kung design ho ang hawol nyo hindi ho kayo magsisisi sa kanyang price kumbaga sulit na sulit ho kayo sa binayad nyo dahil napakaganda at sobrang ganda ang kanyang designs so, kadalasan ho kasi ng mga Russians ang hinahanap ho nila ay designs so hindi ho nila tinitingnan kung ilang K like 14K lang at mahilig din sila magsusot ng mga makukulay na sapatos, katulad ho nun. So, ganyan hong Russians. At dito, mayroong pearl at ang platinum. So, ang platinum na wedding ring ay may kamahalan ho. So, ngayon pupunta po ako sa my video. So, pupunta na ako ngayon sa my video. My video. So dito, titingin ako ng plancha ng aking buhok. sudito dito ho sa my video, ito ang pinaka ko na site. Kasi dito ang ganda ng camera. So dito namamangha ako sa camera na to. Ayan. Ito yung pinapalipad natin. At kinukontrol natin ito sa papamagitan lamang ng remote. Marami na ho ang gumagamit nito. Ito ho yung pinapalipad nila sa area So, mas maganda siya. Kung nasa taas ho yung camera, nakikita niya yung view dun sa baba. So, maganda. So, ang kamahala nito, yung nasa taas, nasa 100 plus po siya. Kung sa Pilipinas, nasa 130,000 pesos. So, ito namang 7,000 ay nasa 4,000 pesos. Mahigit lang siya. 4,800. Parang ganun. So, ito yung sinasabi ko. Ito ay 189,000 So, sa Pilipinas ay mahal pa rin to. Nasa 147,000 pesos. So, mahal siya guys. So, ayan. So, dito iba't ibang kulay ng camera. So, ang sabi ko nga, kagaya na sinabi ko noon, ang Russians ay mahihilig po sila sa makakulay, makukulay na kagamitan. So, dito medyo mas makamura medyo mas mura ang price dito kumpara natin sa Pilipinas. Dito meron ding mga pocket camera, yung sobrang liit na camera meron ho dito. Yun nga lang, medyo may kamahalan ho talaga. So ang price ho nito ay kakaiba dun sa pinakita ko kanina na kulay yellow, pink at blue. So ito ho ay may kamahalan. So ayan ho siya, sobrang liit niya. So, ito naman ay nasa 2, 4. So, ibig sabihin na sa 1, 7 lang to 1, 8 in peso. So, ganun ho siya. So, ito naman isa ay nasa 44. Medyo mahal talaga yun. Ganun kaliit. So, ito ho. So, mahilig sa mag-photograph. So, ito ang bagay na bagay sa inyo. Medyo may kamahalan pero maganda naman. Ayan ho siya. At sa kabilang side ho ay laptop. So, sa shop na ito, guys, dito ko ko nabili ang aking laptop. So, Huawei Matebook. So, maganda ang Huawei. Kung sabi nga ng Hong Kong, kung amo, it's not Hawaii. It's not Hawaii, sabi niya. It's Huawei daw. So, yun ang sinabi niya, Huawei. Kasi ang may may-ari daw niyan is si Hu. ginawa ng Huawei, sa pangalan may karugtong daw yan. So, dito ay maganda talaga ang mga kagamitan nila. So, yan ang latest. May mga discounted din sila. So, pag dito kayo bumili, magbibigyan kayo ng discounted coupon. So, katulad ko ay nabigyan ako ng 2,000 discounted coupon. So, hi guys. Ngayon ay nasa loob ako ng Atrium Mall. So, dito mag-shopping. Shopping muna tayo ha. Nagalingaw-ngaw So guys, nandito ako sa labas So ito ang mosko ngayon So Merong kalaban Ayun ay kalaban So ito ang mosko. So nasa labas ako Walang suklay Ayan So guys, hindi ako umuwi ng boarding house So ako ay gumagala So, ito ang nangyari naman sa Lagalakas. Ito ang aming kaganapan. So, doon ay medyo ma-traffic naman sa kabila. So, ayan. So, ngayon ay uuwi na ako. Now, it's 10 o'clock night. So, mababa ako. uwi na ako ako doon sa flat. Nandun si Lula, nagaantay sa akin. So, ayan. So, guys, dito ay magaganda ang mga rations. So, so, ito yung nabili ko kanina. So, ito ay 7,000 nakalagay doon dahil may coupon ako. So, dito ho, nakalas ako ng 50% dahil meron akong coupon. So, ganyan, bumili ako ng laptop. So, maganda nga siya. Feel ko lang kasi feel ko maganda siya. So, ayan.